ng mga nagbabagang balita. Kamsur, inspirasyon sa turismo at good governance. Gov. El Rey Villafuerte, pinuri ng Misamis Occidental officials. Mga residente sa Kamsur, nababahala sa paparating na bagyong Nando. Pag-asa, nagbabala ng malakas na ulan at hangin. Driver na nag-stunt sa motorsiklo sa Panganiban Drive, Naga City. Suspendido ang lisensya. Posibleng mauwi sa revocation. Magandang gabi! Narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Sa Camarines Sur, kinalala ang lalawigan bilang modelo ng turismo at mahusay na pamamahala. Pinuri naman ng Misamis Occidental official si Governor El Rey Villafuerte sa tagumpay ng kanyang liderato. Narito ang ulat. Kung dati kilala ang Camarines Sur bilang tahanan ng world-class wakeboarding, ngayon ay mas nakilala ito bilang modelo ng good governance at inclusive development. Ipinagmamalaki ni Governor El Rey Villafuerte ang mga programang naipatupad sa probinsya gaya ng Capital IT Center, El Verde Environment Program, Cultural Uptown Initiatives at iba pa na kinilala ng iba't ibang award-giving bodies. Aniya, patunay ito na tama ang direksyong tinatahak ng Kamsur. Well, Misamis and other province talagang gusto pumunta dito for benchmarking. Anong ginagawa natin sa healthcare on the go natin. Since 2020, zero balance billing na tayo. Yung programa natin sa income generating ng tourism, mga hotel natin, sa Karamuan. Yung IT center natin na kumikita dyan, call center natin since 2006. Yung environment program natin na El Verde, yung ginagawa natin ng Kamsur Uptown, investments program natin. So, kung ang ibang probinsya na-appreciate yan, siguro it's a sign na talagang maganda ang ginagawa natin. May liderato tayong maayos, good governance. Alam mo yung good governance, iba salita lang pero tayo nakikita. Dagdag pa ng gobernador, patuloy ang pagbubukas ng Kamsur sa partnerships at sister province arrangements gaya ng sa Siargao at Ilocos Norte upang magbahagi ng kaalaman at best practices. Samantala, sa ginawang benchmarking visit ng mga opisyal mula sa Misamis Occidental, hindi maitago ang paghanga ni na Mayor Luisito Villanueva Jr. ng Calamba at Governor Henry O. Aminal. Ayon kay Villanueva, malaking potensyal ang turismo at economic projects ng Kamsur bilang income-generating model, habang si O. Aminal ay namangha hindi lamang sa wakeboarding facility, kundi maging sa sports development at health programs ng probinsya. You have the best wakeboard throughout the country and even internationally. So that's one of the reasons na dinala ko yung mga department heads ko at saka board members who are handling the tourism program and my provincial engineer. First time ko pa nakapunta dito tapos narinig ko lang sa kanya na malaki daw ang third largest income generating province kaya sa buong Pilipinas. Sa kabila ng mga hamon, finalist pa rin ang Kamsur sa Most Business-Friendly Province Award at para kay Governor El Rey Villafuerte, sapat na itong patunay na talagang pinupuntahan at pinagtitiwalaan ng mga mamumuhunan ng probinsya dahil sa malino na polisiya at maayos na pamamahala. Kung sa wakeboarding ay sanay na ang Kamsur na palaging top choice, mukhang sa good governance at business friendliness ay hindi rin ito pahuhuli. Dahil sa uli, ang tunay na atraksyon ng isang probinsya ay ang pamumuno at programang ramdam ng tao. Darlene Lastrullo, CSN. Banta ng bagyong Nando, ikinababahala ng mga residente sa Kamsur. Pag-asa, nagbabala ng malakas na pagulan at bugso ng hangin sa mga susunod na araw. May ulat si Regine Boy. Nababahala ang ilang residente ng Camarines Sur sa papalapit na bagyong Nando na nasa kategorya ng Super Typhoon. Ayon sa ulat ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o Pag-asa, bagamat hindi pa tiyak kung tatama sa lalawigan ng bagyo, pinaiigting pa rin ang paghahanda dahil posible itong magdulot ng malakas na pag-ulan at bugso ng hangin. Para kay Salvacion Magalona ng Barangay San Isidro Pili, malaking pagsubok ang paparating na bagyo para sa kanilang pamilya. Bilang mga ngalakal, apektado umano ang kanyang kabuhayan tuwing may bagyo. Wala po pagka
na makalabas. Kaya inaasahan ko namin salamat. Kaya pag may pagsimag talagang grabe ako. Hirap po. Ibinahagi rin ni Pantaleon Liberato, isang tricycle driver, ang epekto ng masamang panahon sa kanyang hanap buhay. Kapag umuulan at malakas ang hangin, kakaunti lamang ang pasaherong sumasakay dahilan upang bumaba ang kanyang kita. Nakulang po yung epekto dahil sa kulang po ang nakuha ang pasahero sa tinampo. Bukod duman, mayo kami itong sapat na pangtabing sa samuyang tricycle, napapasahan sa mga pasahero. Kaya yun po ang samuyang pinakaan itong dikit yung income ni sa Mandaw. Batay sa tala ng Pag-asa, nakataas na ang Tropical Cyclone Wind Signal o TCWS sa ilang bahagi ng Luzon, kabilang dito ang Batanes, Babuyan Island, Cagayan, Isabela, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Benguet, Nueva Vizcaya, Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union, Quirino, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pampanga at Zambales. Ako po si Ian Nunez ng CBS-UAP DOST Pag-asa. So ngayon po nakikita natin na meron po tayong cloudy skies na may mga scattered rains at thunderstorms ngayong araw po. At ito po ay mararanasan natin hanggang Biyernes po yan. So asahan na po natin na may mga pag-uulan at mga pagkukulog po, lalo-lalo na sa hapon at gabi. Ayon kay Ian Nunez, Officer in charge ng Agromet Station Pag-asa Kamsur, bagamat hindi direktang tatama ang bagyo sa Bicol Region, dapat manatiling handa ang mga residente dahil sa banta ng malakas na ulan at hangin na maaaring maranasan sa mga susunod na araw. Sa Pag-asa lagi ng may 5-day forecast na nakikita na cloudy to very cloudy skies. Meron po tayong mga scattered rain showers, lalong-lalo na sa hapon at gabi. So, kung maaari po ay magdala lagi kayo ng payong or kapote, especially sa hapon. Regine Boy, CSN. 8 kataong kabilang ang 2 menor de edad ang inaresto sa Naga City. Lumabag sila sa ordinansa at nagpakita pa umano ng pagkondina sa otoridad. May ulat si Jan Amador. Idiniklara ng Naga City Police Office na generally peaceful ang idinaos na kapistahan ng Peña Francia 2025, kabilang na ang foot at fluvial procession nitong Sabado. Ayon kay Police Staff Sergeant Robert Aguilion, Assistant PIO ng Naga City Police Office, naging maayos ang kabuuang pagdiriwang at walang naitalang kaso ng pagnanakaw o robbery sa traslasyon. Gayunpaman, mariing ipinatupad ng mga otoridad ang mga lokal na ordinansa gaya ng pagbabawal sa pag-inom sa pampublikong lugar at paglalakad ng lasing. Ito po nakalipas na Peña Francia Fiesta, overall napakapayapa po ng nagdaang Peña Francia 2025. Unahin ko na po dito nung traslasyon, 0 recorded incidents po tayo pagdating sa theft and robbery unit na insidente. Dito naman po, during the fluvial procession, mahigpit po nating pinatupad itong ordinansa laban sa pag-iinom sa pampublikong lugar at yung paglalakad ng lasing. So, sa tulong po ng media, lalo na po sa stations na nagkaroon po tayo ng information dissemination. Sa kabila nito, 8 ang naaresto dahil sa hindi pagsunod sa pulisya, dulot ng kalasingan, kabilang ang 2 minor de edad. Pas na fluvial procession, meron po tayong hinuli na 8 katao kung saan 2 po dito ay minor de edad. Hindi lang po kasi ito basta violation ng ordinansa, kundi nung sinasaway na po sila ng ating kapulisan, sila pa po ay kumbaga ng laban. Sila pa po ay hindi sumunod, bagkos nagpakita pa sila ng unruly behavior o kumbaga talagang nagwala sila at nagkaroon na din ng pakikipagsagutan na hindi sila sumusunod sa inuutos kanila ng ating kapulisan. So maliban po doon, kaya po sila kinasuhan din natin ng disobedience at sila po kakasuhan natin, ikinulong na po ito. May ilang lumabag din sa ordinansa na pinatawan lamang ng ticket violation. Subalit, kung hindi mabayaran ng multa, maaari pa rin silang sampahan ng kaukulang kaso. Sa kabila ng ilang naitalang insidente, nananatiling payapa at matagumpay ang selebrasyon ng Peña Francia 2025. Isang patunay ng matibay na pananampalataya
at pagkakaisa ng mga deboto. Jan Amador, CSN. Higit 1.8 milyong deboto ang nakiisa sa makasaysayang fluvial procession ni Inang Peña Francia. Patunay ito ng matibay na pananampalataya ng mga Bicolano. Narito ang ulat ni Jem Garcia. Kung may iisang ritual na tumitibay sa pagkakakilanlan ng mga Bicolano, ito'y walang iba kundi ang taunang fluvial procession ni Inang Peña Francia. Ang prosesyon sa kahabaan ng Naga River na nagsisilbing rurok ng pagdiriwang ng Peña Francia Festival mula sa Naga Metropolitan Cathedral patungo sa Basilica Minore. Ang imahe ni Inang Peña Francia ay inihahatid sakay ng karosa na pumapaloob sa pananalig at tradisyong hindi nagmamaliw. Ngayong taon, tinatayang mahigit 1.8 milyong deboto ang dumagsa sa buong Naga City mula sa iba't ibang panig ng Bicol Region upang masaksihan at makiisa sa prosesyon. Kabilang sa mga maaagang nag-abang si Riza Dominguez, isang volunteer mula sa programang Pulot Kalat Mo, na may paalala para sa publiko. Mas better po siguro if may mga dalang yung mga water bottles or may mga basura, better may dala din po silang lalagyan nung mga basura nila para less na din po yung kalat dito sa churches and sa mga kalsada po. Samantala, sa Basilica Minore naman, sabik na naghintay si Mary Joy Balse na bumiyahe pa mula Daet, Camarines Norte para masilayan at masamba ang mahal na ina. Kung sa blessings, ma'am, talagang grabe ramdam ko po yung blessings na galing po talaga unang-una kay Lord at kay Peña Francia po. Kaya po hanggang ngayon po talagang nakumbinsi po ako, talagang nanampalataya po ako na si Peña Francia po ay talagang mapaghimala po at talagang dapat po natin siyang sambahin at manampalataya po sa kanya. Isa rin sa mga nakakapanindig balahibong kwento ang kay Nanay Dulce Britannico na taon-taon ay nagsisimba at nakikiisa sa prosesyon para sa kagalingan ng kanyang asawang may sakit. Sakit ng asawa ko, nagsakit, palaging may sakit. Hindi nga ninaanon sa ospital. Hindi na sa ospital kung anong hila. Hindi maikakaila ang matibay na debosyon ng mga Bicolano sa Inang Peña Francia ay tila agos ng ilog na hindi mapipigil. Taon-taon, bawat deboto ay may kanya-kanyang panata at pag-asa na isinusuko sa ilaw ng pananampalataya. Kung ang Naga River ang nagsilbing daluyan ng bangka ni Inang Peña Francia, ang puso ng mga Bicolano naman ang nagsisilbing daluyan ng pananampalataya. Walang hanggan, walang humpay, at palaging umaagos. Jem Garcia, CSN. Isang motorcycle stunt driver sa Naga City, suspendido ang lisensya matapos mahuling nag-exhibition sa Panganiban Drive. Posible pa itong mauwi sa tuluyang pagbawi o revocation. Narito ang ulat ni Jan Amador. Suspendido sa loob ng 70 araw ang lisensya ng isang motorcycle rider sa Naga City na nakuha na ng video habang nagmamaneho ng walang helmet at nakatayo sa kanyang motorsiklo sa kahabaan ng Panganiban Drive. Patuloy ang investigasyon ng Land Transportation Office o LTO at posibleng mauwi sa tuluyang revocation ng lisensya ang kaso. Nitong nagdaang linggo ipinatawag at pinadalhan ng show cause order ang nasabing rider matapos matukoy sa viral video. Ayon sa LTO Naga District, Setyembre 13 nang ihain ang show cause order at Setyembre 17 naman na makatanggap ng kopya ang pamilya ng naturang rider. Sa parehong araw ay nakapaghain ito ng kanyang sagot sa tanggapan ng LTO. Yung nag-viral na rider na nagtitindog baga sa motor na nakuanan nga ni ining video sa Panganiban, na-serve ta ang show cause order kang September 13, na-serve na ito and tinaan siya hanggang September 17 para magsimbag duman sa iyang mga violations na notaranta duman sa video mismo na nangyari. Natukoy ta si taong involved na serve po duman si show cause order ang nag-receive si isayang ina. Pero kan September 17 nagdigdi po sa tuyang opisina as in nag-file man kan sa iyang simbag. Sa ngayon, preventive suspension ang ipinataw ng LTO habang nagpapatuloy ang investigasyon. Sa presente po, preventive suspended na po ang sa iyang lisensya for 90 days pending investigation. So, maabot na po kita sa punto na magkakaigwa po ng resolution sa muyang opisina
And depende po sa resolution kung ano po ang ipapataw sa iya na mga administrative charges. Dagdag ni Chief Mancera, maling ehemplo ang ipinakita ng rider, lalo na't maraming kabataan ang nakapanood ng insidente sa social media at maaaring maingganyo ring gawin ang naturang delikadong gawain. Batay sa inisyal na investigasyon, 4 na paglabag ang kinaharap ng rider: reckless driving, kawalan ng plaka, hindi pagsuot ng helmet, at kawalan o depektibong side mirror at taillight na ginagawang hindi roadworthy ang kanyang motorsiklo. 4 po ang violation na nataranta po duman. Inot po is reckless driving dahil ang pagmaneho niya po ay reckless. Pandua, mayo po naka-attach na plaka, violation din po yan. Pantulo, itong dai po pagsulot ng helmet habang nagmamaneho ng motorsiklo. And pang-apat po, itong mayo po siyang side mirror and tail light. So may mga accessories na defective or mayo po na accessory na dapat kompleto ang motor. So ibig sabihin po, dahil siya roadworthy si sasakyan niya. Samantala, depensa ng rider sa kanyang pahayag, natuwa lamang umano siya at nakapagpatakbo ng maayos ng motorsiklo matapos masira ito noong hagupitin ng bagyong Christine. Jan Amador, CSN. Isang kotse ang bumangga sa tricycle at motorsiklo sa Pawili, Bula. Ilang kataong sugatan at agad na dinala sa pagamutan. Isang aksidente ang naganap sa kahabaan ng highway sa barangay Pawili, Bula, Camarines Sur nitong Sabado, September 20. Matapos sumalpok ang isang kotse sa isang tricycle at motorsiklo. Ayon sa ulat ng pulisya, galing umano sa Naga City ang sasakyan matapos dumalo sa Peña Francia Festival at pauwi na sana sa bayan ng Baaw. Ngunit dahil umano sa antok, nawala ng kontrol ang driver at bumangga sa kasunod na mga sasakyan. Agad na rumisponde ang Bula Municipal Police Station at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO upang mabigyan ng tulong sa mga biktima. Nagtamo ng sugat ang mga driver ng tricycle, motorsiklo at maging ang mga nasa kotse. Patuloy namang iniimbestigahan ng mga otoridad ang insidente. Handa nang ipakita ang Camsur Creatives Expo 2025 ang husay ng mga tagalalawigan sa global market. Hinihikayat ang lahat ng creatives na bumida sa platapormang ito ng innovation. Narito ang ulat. Isang makulay at makabuluhang selebrasyon ng sining, talento at inobasyon ang nakatakdang idaos sa Camarines Sur sa pamamagitan ng Camsur Creatives Expo 2025. Inilunsad ito ng Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry o CSCCI, katuwangan Department of Trade and Industry o DTI Camarines Sur at ang Provincial Government of Camsur upang bigyang daan ang pagpapakita ng husay ng mga lokal na artist, artisan at creative workers sa Bicol Region. Ayon sa organizers, layunin ng expo na palakasin ng creative industries bilang mahalagang sektor ng ekonomiya kasabay ng pagpapatupad ng Philippine Creative Industries Development Act o RA 11904 sa temang Amplifying Networks, Nurturing Innovation and Economic Breakthroughs. Inaasang magsisilbing tulay ang expo para sa mas matibay na collaboration, mas malawak na oportunidad at mas inklusibong pag-unlad sa rehiyon. Ibinahagi naman ni Kristen Carl Malizarte, chairperson ng Camsur Creatives Expo, ang kaibahan nito from last year event. Ginawa na namin to last year. Kaya lang last year, nakafocus lang siya dun sa paintings, dun sa visual arts. Pero right now, ang target namin is to bring it as a whole, yung lahat ng creative industry. Ang launching po kasi nito is based dun sa RA 11904 na fostering yung mga creatives industry. It will be composed of pocket events. Every week, meron starting October 17, meron tayong mga events, workshops, and contests doon sa Camsur Chamber. Bahagi ng mahigit 2 buwang aktibidad ang iba't ibang patimpalak gaya ng screenwriting at playwriting competition, online content creation, singing at songwriting competition, at animation at game development competition. Highlight din ng expo ang dancing competition at culminating event na gaganapin sa Fuerte Camsur Sports Complex Capitol Complex, Cadlan, Pili, Camarines Sur.
Sa pamamagitan ng expo, target ng pamahalaan at CCI na hindi lamang may pagdiwang ang malikhaing kakayahan ng mga Bicolano, kundi may taguyod din ng Camarines Sur bilang isang hub ng creativity, innovation at entrepreneurship sa buong rehiyon at maging sa bansa. Sa pagtatapos ng ginanap na media conference, inaasang mas lalo pang mapapalakas ang lokal na industriya ng sining at malikhaing sektor, isang hakbang tungo sa mas progresibo at makabagong Bicol Region. Darlene Lastrulio, CSN. Enerhiya at musika ang bumalot sa Naga City nang bumida sina rap superstars Ron Henley at Looney. Tampok sila sa Pinas Astig Nationwide Rap Battle. Alamin sa ulat ni Nick De La Cruz. Kung ang iba ay dumidipa sa sayawan at kantahan, sa Naga City naman, nitong September 18, lumaban sa talino at tugma ang mga rapper mula sa iba't ibang panig ng Bicol. Sa entablado ng Pinas Astig Nation Rap Battle Year 2, hindi lamang salita ang pinakawalan kundi talento, passion at astig na mensahe. Idinaos kamakailan sa Naga City ang Pinas Astig Nation Rap Battle Year 2, tampok ang dalawang pangunahing segment na Hari ng Diga at Hari ng Bara. Pinangunahan ng miyembro ng Legit Misfits na si Dash Calzado at aktres na si Roseban Ginkil ang programa na nagtipon ng mga manlalarong rapper mula sa iba't ibang bayan at lungsod sa Bicol. Hindi nagpahuli ang kalahok sa pagpapakita ng kanilang galing sa Hari ng Diga. Itinanghal na kampiyon si David matapos mabihig ang atensyon at puso ng diyosa ng Diga na si Roseban Ginkil gamit ang kanyang makapangyarihang pagrarap. Kaya dahil nagbunga yung paghihirap ko, yung tiyaga ko, di ko malilimutan tong pagkakataon na to at ako pa yung nanalo. First time ko ma-experience ang gantong napaka-solid na event, na gantong kagrabe yung crowd at solid din, sumasabay sila. Sobrang saya. Samantala mula sa Pulanggi Albay, itinangkal namang Hari ng Bara si Sensei matapos magpakitang gilas sa makapagbagdamdaming balagtasan na lalong nagpasigla sa manonood. Kasi pangarap ko siya dati na sabit, hindi lang akapela. Nasanay ako na akapela, so nakaka-overwhelm na first time kong sumalang sa ganito tapos champion agad. So yun, pagbubutihin ko pa. Isa sa mga naging hurado si John Leo mula sa Rapolo Bisaya Rap Battle League. Nagpaabot ng pasasalamat sa lahat ng nakiisa at sumuporta sa naturang paligsahan. Nagulat nga ako parang dami pa lang hip-hop dito, dami pa lang mga promising act or promising na ako. Yun, yung pinakaunang nag-perform, sobrang galing nila. Mga iba't ibang genre, iba't ibang sa hip-hop. May mga new school, tsaka boom bap, yun. Solid kayo, tol. Bilang pagtatapos, nakisaya at nagpasiklab sa entablado ang mga rap superstars na sina Ron Henley at Looney, kasamang iba pang local rap artist mula sa Bicol na lalo pang nagbigay buhay sa gabi ng musika at makabagong balagtasan. Sa huli, patunay lamang ang tagumpay ng Pinas Astig Rap Battle na hindi lang sa tugtugan at indayog nagiging astig ang Pinoy, pati na rin sa bawat tugma at salitang bumabalot sa kultura at puso ng masa. Nick De La Cruz, CSN. At yan ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Ako si Darlene Lastrulio. Diyos mabalos sa pagtitiwala.